the first Grand Multaka in Lanao del Norte. Sini minilumba si sagyang ngay inten wadal mabalui si sagyang ngay Porok Anor si sagyang ngay sa Pia Pension Hall. East Poblacion Balui Lanao del Norte. Sama ni alim anton ay yung ngay kalilimutan yun to. Alhamdulillah. Inga kalilimutan no na mialo yan na pagaritan no si engineer ginga iso pagapagan niya Multaka sa ngay Lanao del Norte miad at tandingan na ngayon mga pag-renew, mga ulama sa ngayon Las Liga Foundation of the Philippines sa Kiaduro, mga musray pairan ang suyamanan yan na mga pipi pamikiran sa ngayon darpatan o iman kumang nitan si Allah bala-bala sa tanong niyan lang kung mga ganbakatan ng mga niyan tanong mga pipiya sa bandang ito. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang dikandung Al-Asdiqa Foundation ingada Pilipinas dudulso mga alim kipananaguntaman mga sakal kadaya mangusimba uso agama tanong agama Islam managun tamang tanong salapi daun tanong Al-Asdiqa Foundation ingada Pilipinas penalamatan namin sulanguna musyrifah kipananaguntaman sakadun lusimina timbarang darapa sa duwayang daranaw penalamatan nami sakya salapidawira sita lokal sa may ikadwa pangkat ang program matano kalimatul iftitah wa tarhib ay maana na welcome address Sin Baratungulalan sa kaya mapabaloy President ng Al-Asdiqa Foundation of the Philippines, si Sheikh Al-Alim Amiruddin Haji Muhammad Ibrahim, Guru Alim sa Taguluan Akim, Falyatafaddal, Ziyadatul Mashkurang Madhkura. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد mga datu nagu mga bai yang madilimu dimanto Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganayron na biyan tugot tanu sa Allah katawan tanu sumay tumalaban tugan at kakayang bulang si ikulangit nagu si ikulupa napalad no to kagagunggaman o kadnan tanu arabul alamin sinawatan tanu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anabiyanan at tingaraan ko kaputugin tausang kay nadas sarigidan ano nga naditatap sa kaputugin tayron o manusia kadne sa apuginudan agintos waluman amori adayon sa pakataman naron tanulun tugintaw Kuriano to na miyang yung kaiya si Syekh Abdurrahman agurada to sa Taguluan Aklin
ayat gusangan nakan siin na welcome address. Udi na kalimatut tarhib. Pagabulusun ko sa kanong ugaid na apya pandaoto na kapakayat teron tanong maging kaya kanilimut tuno ilangon na nang kanong magabulos. Sabot man ko kapapaluya ka na President sa giyang kaya Asdika Foundation of the Philippines. Naguguro alim sa taguluan aklim asi imilimba sa giyang kaya gagpaian na di pato tubikurkan dikuskan ng magpakabulos. Sa giyang kaya kanilimutan no na piyagay balot tano isa papano kamra. Gagawid niya kano sumbol at papakian sa apian da kanurundar pa. Sa piyagabulos sa miskano lang. So mga musrip pa, magagaganat sa giyang kaya pimporang adar pa sa lanaw dil sur, mananggulo sa Islamic City of Marawi na ayamala na sa mga musrifa sa giyang kai lanaw din norte sampor na iyan naging kaiyaya maananian na baloy sisi isugaya labi sa busugod amya kataling umaya mababaloy province musrifa aging kaiya Asdika Foundation of the Philippines giyang kaiya babaloyin tanong bagward tanong sa video si Engineer Kabib nadot pa dandaray nun saya maananian na makuha niya na video giyang kaya programa tanong ang ino na ubakang gunai si isa social media. Ayaw gupagabulos na ng mga ulama sa giyang Asdika Foundation of the Philippines, mga dadar pa, aging kutwa Supreme Ulama, aging Asdika Foundation of the Philippines, si Sheikh Nabil Mahmud, katan sa kaniyang busa dun sa mga tututub sa maputi, agutwa ulama na sa kaniyan. Wataan ni Alim Mahmud, ayaw maanan niya na miyaw na ang mufti sa giyang kaiya MIF. Ugyan nga mga pedagan na mga guru, lago at riyang kumakansiran sa buko, madagal siya na may naad na miyal pason, na sampur na at pagabulos ng tano, naging kaiya bunto tano manto. Akatawan tano, so pangkatanian sang kaiya, ingod tano. Nagunta manian, sa kanian imabupaloy mufti, tulad tusugan niya na guru, kangailan din so. Mandub, representative, ang mufti sa giyang kaialanaw del Sur, ang giyang kaya Parma, yung kaya si Dr. Hasanur Makalapa. Upama ko subkilay niyo mga kitab at kubat iron ang kutrami suraton na si Dr. Hasanur Makalapa nakatias kaniyan. Kagiti ikilay sa social media. Upama ko rin kong kumunuga, nakata ako na dirun katoon. Kabenar akan abog kapakilay suswara niyan sa social media na sumanga kita bumiyapas sa diyan na madaglatan ko kanabo mga kutay kanabo mga ito kitab kaso mga volume na ayan niya mana niya na mga papasad na damakan dorenon sa ayaman apya kabulus tanos kaniyan na gusulaan mo na dato adatan mo mainong ka malagid so mga susunod sa giyang kaya gobyerno ko kada toon na agugiyang kaya igmagu taritib na sumakasusunuton na piyakabulus tanos silang sa pagtumang ni tano kirang sarila ububutun ayam maanan niyan na adna dakiran ayam maanan niyan na mamaka bulos o di na dakiran may nangka sa pagandud na karkano so salam sa ayam mapi amak pagkadugitan no naging kaya banto tano pagandud na karkano so salam sa panganinta amak pipi aginawa tano mirampay tano sa giyong kaya bulan Ramadan sa tutagumpias sa mga lawas tano. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marag na kumasagubod ang yan nagatanong sa kutuwa